Ito na nga mga kapatid, nagbigay po ng paunang babala mo, itong Fivox. Direk, meron ka ba dyan ano, yung carpentry tools? Bakit? Yung hinuhulog para makita kung naka-align ba ito. Ikaw alam talaga. Mo, yung may bakal na ano, may bakal na nai-align na kanina ni Direk. Pumasok siya dito. Ah? Nai-align niya na. Sige, tignan siya mismo ang nag-align. Sige, sige, patunay. Nagbigay na nga po ng paunang babala. Patunay kung naka-align ka ngayon. Mga kapatid, ang Fivox ay nagbigay na po ng paunang pabala sa publiko dyan po sa area sa Canloon City, Negros Oriental. Alert level 2 po ito dahil pa rin sa patuloy na ipinapakita nga nitong Mount Canloon. So ang ibig sabihin din po niya, naglabas na rin sila ng area na wag na muna lalapit itong publiko around the Mount Canloon. Para pa po sa mas maayos na detalye, kausapin po natin ang mula po sa DOST, si Secretary Renato Solido. Magandang umaga po, Secretary. Magandang umaga at sa lahat po na inyong taga-subaybay. Opo, Sec, anong alert level ngayon ang Canloon and the possibility of an eruption, ilan pong porsyento kaya? Nasa alert level number 2 po ang alert level ng Canloon Volcano. Ibig sabihin merong mataas na aktibidad ang vulkan na merong magmatic process na nangyari. Hindi po natin alam yung masasabing porsyento pero mataas ang posibilidad na pwedeng iangat ito sa alert level 3 kung meron pang makikitang dagdag na mga parametro. Mm-hmm. Dahil nga unang-una sa nakalipas na 24 na oras from 12 midnight the other day hanggang kagabi ay 337, no? Mm-hmm. Ang ating volcanic earthquakes na naitala at pinakamataas ng sulfur dioxide na 9,985 ang ibinuga kahapon. Mm-hmm. Ito po ay pwede nating masabi na yung mga lindol, tawag namin ay volcano tectonic earthquakes, mm-hmm, ay hudyat ng pagbibiyak ng bato at pag-akyat ng magma o gas. Most likely gas kasi nga tumaas ang sulfur dioxide at pwede magkaroon ito ng mga eruption na kailangang iwasan, kaya yung 4 kilometro na permanent danger zone ay dapat walang tao doon. Opo. Director, yung pong alert level 2, nangangahulugan na maghanda na sila? Sa alert level 2 po, dapat talagang walang tao doon sa 4 kilometro na permanent danger zone. And? At yung nasa labas naman ay dapat handa kung sakaling magtaas ng alert level. Opo, opo. So alert level 3 ho ba ang force evacuation o hindi pa? Ay, tama po kayo. No? Kapag nag-alert level 3 yung nasa loob ng danger zone talaga inaalis. Although, nakita ko sa isang posting na yung Canloon City, dahil marami silang barangay sa loob doon, ay nag-recommenda na ng evacuation. Okay. Namamagana ho ba talaga ang vulkan? Hindi po masyado sa mga vulkan na talagang nagkakaroon ng magmatic eruption. Ano? Wala po masyadong pamamaga, pero yung labas ng sulfur dioxide gas nagpapahiwatig na may pressure, no? Okay. Pero yung pressure hindi pa sapat para talagang isabog. Opo. Ano ho ang pagkakaiba nito, kung meron man, o pagkakapareho sa Taal o kaya po sa Mayon, sir? Kapag ang isang vulkan ay nagkakaroon ng mga pagsabog, iba-iba ang kanyang pwedeng ipakita. Mm-hmm. Sa Mayon volcano kasi may mga steam lang o yung usok paminsan, pero kadalasan may lumalabas na magma. Dito sa Canloon Volcano, since na maisimulan ang pagbamonitor ng 1980s, ay karamihan ng inilalabas ay mga abulang na karamihan ay dahil sa pagpapakulo ng tubig. Pero sa nakaraang mga libong taon, daang libong taon, ang Canloon Volcano ay naglalabas ng magma na ang huli nga sa kanyang history noong 1900s, no? So, sa kasalukuyang pangyayari ng Canloon, maraming mga lindol at mataas ang asupre, ay nandyan yung banta na baka may umakyat pang magma kasi sa mga lindol na nasusukat, between 2 to 9 kilometers ang pinagagalingan ng lindol, na wala pa kaming nakikita yung tinatawag namin tremor, yung tuloy-tuloy na pag-uga ng bundok na nagpapahiwatig na kumikilos yung magma. Pero kailangan seryosohin ang paghahanda dito sa Canloon Volcano. Opo. Ang Mayon di ho ba nagbubuga ng lava? Yes. Opo. Ito ho bang Canloon ganun din? O sa kanyang kasaysayan? Ay, marami pong mga lava na ibinuga ang Canloon Volcano. Mm-hmm. Pero yung kanyang recent eruptions, except yung 1900s, puro abulang.
Mm-hmm. Pero delikado ang kanlaon kasi unang-una malaki siyang bulkan. At yung kanyang tinatawag namin geologic history ay nagpakawala siya ng hindi lang lava flow, mm-hmm. pati rin na delikadong pyroclastic flow. Opo. So sa ngayon po sir, nahabag at season at nag-uulan, sa kanya pong patuloy na pagbubuga po ng asupre, may kasama na ho ba itong mga lupa o bato-bato na maaring kapag binaksakan ng ulan ay maging lahar? Yung mga kasalukuyang aktibidad sa mga nakalipas na linggo, wala pa namang abo. Okay. Pero dahil nga may init siya na siyang abo nung kalagitnaan ng taon, mm-hmm. ay sinasabi namin na kailangang pag-ingatan din ng ating mga kababayan ang mga ilog na nagmumula sa tuktok ng bulkan kasi pwede pa rin magkalahar o di kaya ibaha. Mm-hmm. Hanggang saan po kaya maaaring maapektuhan kung sakasakali pong talaga hong ano ito, magkaroon po ng major eruption ito? Ang iba't ibang panganib mula sa Canlaon Volcano, una yung abo, no? Mm-hmm. Pagbagsak ng abo. Mm-hmm. Ito ay posibleng sa paikot ng bulkan, depende na po yan sa ihip ng hangin. Okay. Pangalawa, yung tinatawag namin na pyroclastic flow, yung paggulong ng mga abo at bato na mabilis. Mm-hmm. Yung mga ilog nagmumula sa Canlaon, dapat alam ng mga LGU yon, mm-hmm. Na pwedeng panggalingan mula sa tuktok ay delikado. Pero karamihan po ng nasasakupan ng mga pyroclastic flow hazard map ay nasa south west hanggang northwest portion ng bulkan. At siyempre, yung kung nagkaroon nga ng makapal na pagtambo ng mga abo sa paligid, ay yung lahar naman. So, mas malayo po ang pwedeng abutin. Kaya, maliban po sa 4 na kilometro ng permanent danger zone, pinapayuhan po natin yung mga LGU na i-review. Yung mga hazard maps na available, nandyan po yan sa Hazard Hunter PH at makikita nila yung iba't ibang panganib mula sa Canlaon. Opo. So, kumbaga ho, Secretary, no, yung 4 kilometers na permanent danger zone dito, dapat po ngayon aralin na ho nila na palawakin pa po ito. Nang tingin po ninyo, hanggang 8 or 12 kilometers, paano po kaya? Depende po yan sa makikitang aktibidad ng DOST FEVOX. Okay. Gradual naman po yan. Mm-hmm. So pag nag-alert level 3, talagang forced evacuation na dapat yung permanent danger zone na 4 kilometro. And then pwede pang mag-recommenda, depende sa makikita sa mga parametro kung dadagdagan pa ng 2 hanggang 4 na kilometro outside of the 4 kilometers. Okay, sige po. So, Cha, may tanong ka ba kay Secretary? Oo. Secretary, yung nangyari pong eruption last June 3 dito po sa Canlaon, papareho po ba ito ng ipinapakita ng bulkan ngayon? Yung mga parametrong pinapakita niya, yung pagkakaroon ng mga volcanic earthquakes at mataas na supre, almost kapareho, pero mas marami ngayon na mga volcanic earthquakes na na binibiyak niya yung bato sa ilalim at yan yung daanan ng gas papunta sa ibabaw. Mm-hmm. So talagang mas ino-open up niya ang pathway o daanan papunta sa tuktok. Kaya kung merong pag-angat ng magma, makikita po natin yan na magbabago ang mga volcanic earthquakes. Pero kung hindi man na matuloy sa pagsabog, yung pangalawang dapat siguro ipayo natin ay pag-iwas sa epekto naman ng sulfur dioxide, no, na iwasan, na malangkap at dapat may mga mask sila o di kaya ay manatili sa loob ng mga bahay para hindi nila malangkap kung merong paparating na asupre at naamoy na sa paligid. Okay, sige po. So sir, salamat po na marami sa inyo pong panahon na ibinigay sa aming programa. At kami po'y katuwang ano po ng DOST FEVOLX para po sa paghahatid ng informasyon at babala tungkol po sa bulkan na ito. Salamat po, Secretary. Maraming salamat din po sa inyo. Apo, thank you. Secretary Renato Solidum ng DOST, dati po rin siyang FEVOLX Director, kaya po mas minarapat namin na siya ang tawagan din po kasi mas mainam din po ang kanyang pagpapaliwanag. Mas kauna-unawa po ito. Ted Filon at DJ Chacha, ngayon nasa Radyo 5, 92.3 News FM, Monday to Friday, 6 to 10 a.m.